Ewan ko ba dyan? Okay! Ngayon naman walang gagalaw habang ididikit ang noo ng partner nyo. Noo lang, di ba? Pero mamayan, sasayaw muna tayo! Di! Gentleman! No! Oh, 1, 2, 3, 4, 5. Grabe ang galing, wala pa rin out! Madali ba rin ba o mahirap na? O, sige, madali pa rin. Kaya this time, pag huminto ang tupo, paano huwag kang gumalaw habang bubuhatin ka ng partner mo? Okay, bubuhatin ang partner. Bakit? Ha? Ay, ko na lang bubuhat. Sige, tayo magpunta ka. Dahan-dahan ha? Di niya ako kaya, pero kaya kung buhatin siya. O, ikaw magbuhat ha? Tandaan lang ha? Pero bago yan, sasayaw muna tayo and play the music! Buhatin mo ako! 1, 2, 3! Hindi ka na reforma yun ang result! Ang galing ko lang kayo ha, para mag-aaral. Madali pa rin ba ako? Madali pa rin ba ako mahirap? O sige, this time ang gagawin, kung sino naman walang gagalaw, kasi kung sino naman ang magbuhat